Ailynski vlog, the Biculanang Uragon. Ayan mga lalabs, nasa grocery po ako. Ayan, mamimili po tayo ng mga sangkap na gagamitin. Kasi po tayo po ngayon ay magluluto. Ayan po yung mga chicken. Ayan. Ayan po. Ito mga lalabs, yung lahat ng sangkap natin gagamitin sa pagluto ng creamy stove chicken. So this one is the chicken, and we have here this one white fresh mushroom, we have white onion here, and this one is garlic, and we have here black pepper. Then we are using also this one salted butter. Ayan yung ating salted butter. Then we have here nisel cream. Ayan, nisel cream. Then this one's 3 tablespoons of flour. And we have here, of course, yung ating namnam na ating pampalasa. Namnam bekenmen. Then this one we have here dried parsley. Then we have here this one salt. And also, we're gonna use water. So mga lalabs, kung gusto nyong malaman kung paano ko siya lulutuin, ayan, dyan lang po kayo. Let's watch it. Ito na mga lalabs yung ating chicken. So ngayon ang gagawin ko po ay lagyan lang natin siya ng, ayan, yung ating namnak. Ilagay lang po natin yan. Nilagyan ko po siya ng, ayan, yung ating black pepper. Pero mas maganda sana mga lalabs kung magamit kayo yung, yung pinong-pino nito. Kaso lang wala ako ito yung aking ginamit. So ngayon gagawin natin, i-massage muna natin yung ating chicken. Ayan, para kumapit yung kanyang lasa. Ayan, massage natin mga lalabs. Ganyan. So, ayan mga lalabs, hintayin natin ng 10 minuto. Ayan mga lalabs, ito na yung ating butter. Ilagay na natin sa ating kalan kasi mainit na siya. Ayan. Tunawin lang natin siya mga lalabs. Ganyan. Hinaan lang po natin yung apoy para hindi po siya masunog yung ating butter. So ngayon mga lalabs, ilalagay natin yung ating chicken. Ipa-fry natin yung chicken gamit yung ating butter. Ayan, hintayin po natin siyang mag-golden brown yung ating chicken mga lalabs. So, luto na po yung ating chicken. So, ang gagawin ko po ay isi-aside muna po natin.
Ayan, set aside natin yung ating chicken. Ang sunod natin ilalagay ay yung ating white onion. Ayan. I-mix po natin ang ating white mushroom. Nagito na rin na salat yung ating garlic. Hintayin lang natin ng 2 minuto mga lalabs na maluto yung ating mushroom, yung white onion, din yung ating garlic. Then ilalagay na po natin mga lalabs yung ating flour. Ito ay 3 tablespoons of flour. Ilalagay na natin. Ilalagay lang natin siya. Then we have here water. Ayan, 2 cups of water. Lagyan natin siya mga lalabs ng pampalasa. Ayan, yung ating namnam. Tikman natin kung anong lasa mga lalabs. Lagyan natin siya ng salt. Ayan, salt. Lagyan na natin yung ating chicken, mga lalabs. Ayan.
So, we gonna cover it 20 minutes mga lalabs. Hintayin natin maluto yung chicken. Ayan na mga lalabs. Din ilalagay na po natin yung ating nisel cream. Ayan. Ito po yung ating nisel cream. Haluin lang natin mga lalabs. So yan na mga lalabs yung ating creamy stew chicken. Then last na, ito ang nalagay natin ay ang ating dried parsley. Ayan mga lalabs, luto na po yung ating creamy stew chicken. Ayan na po yung ating creamy stew chicken. Ayan mga lalabs, ready to serve na po siya. Try nyo na po at napakasarap. Ito na mga lalabs yung ating finished product na creamy stew chicken. Ayan, kung nagustuhan nyo yung aking pagkaluto, huwag nyong kalimutang i-like, share, comment, and click the bell notification below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan po, don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye!